Nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tulos na ipinasar kan Kamara de Representantes sa ikatulo asin ultimong pagbasa ang propestong ley sa pagmukna nin Virology Institute of the Philippines o VIP asin Center for Disease Control and Prevention o CDCP. Ang lakdang kan Kamara kasunod naman ka naging pangapudan ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyang ultimong State of the Nation Address o SONA na iprioridad asin hidalion kan Kongreso ang pagpasar kan o sa duwa nga National Health Protection Agencies. Sa boto nga 198 na aprobaran ang House Bill 9559 o pagmukna nin VIP mantang sa boto nga 193 kontra anom na ipasarma na ang House Bill 9560 o pagmukna manin sa diring CDCP kanasyon. Ang pagkakaigwanin sa diring Virology Institute asin CDCP makakatabang sa paglaban sa mga helang na pwedeng o posibleng magbutwa sa mga maabot na aldaw. Sa HB 9559, mumuknaon ang Virology Research Institute sa nasyon para mapag-adalan ang detection asin limitasyon sa paglakop kan virus siring man makagibonin bakuna bilang long-term protection asin bulong. Maserbi ining Premier Research asin Development Institute o Institute sa field of virology na sakop gabos na klase nin virus asin viral disease na makukuha sa mga tao nganom asin mga hayop. Mantang ang CDCP, sararamkan HB o House Bill 9560 ang magsiserbing separadong ahensya na nasa iraramkan kontrol kan Department of Health o DOH na mga sentro sa pagpugol kan naglalakop na communicable o infectious diseases. Ana CDCP ang magpapautob kan mga polisiya, makondukta nin surveillance asin pag-aadal, disease control, prevention asin response sa mga helang na bigla na sanang minaburutwa o ang mga rapid o sudden onset health hazards and emerging disease arog kan novel coronavirus. Yan ang pangalas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan.
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa giraray po, Diyos, marhay na aga sa gabos na mga paraan tabay. Mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Giraray, si Joanne Mariscotes, para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. So, makakairibahan po nindo kami ngunya na Huwebes, petsa 29, kang bulan ng Hulyo, taon 2021. Mapaabot kami sa indo ng mga impormasyong may kinaaraman sa pang-oral daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para po sa indong mga kahapotan, pwede ka mong mag-upload sa station sa 4805509 o kaya pwede man po ka mo mag-text sa muyang cellphone number na Globe 0926-708-9933. Ulitan ko po, Globe 0926-708-9933. Asin man po sa Smart 0968-625650. Again po, ang samuyang Smart cellphone number 0968-625650. O pwede man po na magdulok sa samuyang opisina Lunes, Sundo, Biyernes poon alas 8, Sundo alas 5 ning hapon. As in, pwede man na magpadarakan sa inyong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Rawi sa Legazpi City. Kami sa Indoman na naaantabayan sa internet as in sa Facebook page kang DZGB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR Ngunyan. Environmental Law Enforcement Summit bibisitahon ang mga ENR policies. Illegal na mga kahoy na kumpiskar sa probinsya ng Sorsogon. Interim Environmental Law Enforcement Office binilog kang DENR. DENR pigrekognisar ang trayumfo sa solid waste management sa irarom kan administrasyon ni Simatu. Pigkondusir kan Department of Environment and Natural Resources o DENR ang tulong aldaw na National Environmental Law Enforcement Summit. Tanganing magkaigwanin update sa pagmamaawot kan DENR na mapugulan asin maibitaran ang nagdadakol na environmental crimes. Sigun kay Environment Secretary Roy A. Simatu, ang pagkondusir kan NELE Summit ngunyan may krisis sa salud sarong marhay na oportunidad para mabisita ang mga environmental law enforcement components para masiguro na pirmi ini updated kaiba ang mga polisiyang importante as sinapapanahon. Katakod ka ini, sinabi man ni Simatu na warang ibang maray na panahon para magkondusir kan NELE Summit kundi ngunya na pandemic, nakadakol at kinakahampang nakadipisilan kan opisina, manunungod sa pagdakop sa mga environmental law violators. Sa temang Sustaining Interagency Collaborations for Intensified ELE Towards a Better Environment Amidst Pandemic, ang NELE Summit ang magiging lugar tanganing magkaigwaning update sa mga makabagong development sa ELE araw kan mga bagong lay, polisiya, implementing guidelines, programa, tools asin teknolohiya. Iniman ang lugar tanganing masiguro ang padagos na koordinasyon asin kooperasyon kan mga ahensya. Kaiba digdi ang pagtaos sa indanin onra sa paagi nin pagrekognisar sa mga partner agencies asin man mga institusyon, maging ang mga individual na katabang kan DENR. Sa tabang kan man lain-lain na ahensyas de gobyerno, naglalaom ang DENR na ma-mainstream ang environmental as in natural resources protection sa national na mga polisiya as in strategiya
tangani na maparikas ang mga aksyon manunungod sa mga ENR concerns na tabang asin suporta man sa Philippine development. Mientras tanto, na-confiscar kan Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO Sorsogon sa pamamayo ni OAC PENRO Tito Armigo, Kaibaan Municipal Police Station, Kanhuban, Sorsogon, ang maabot sa 18 na pidaso ng lawaan lumber na dainin legal na mga dokumento na uminabot sa 1,020 board feet o 2.41 cubic meters kan Hulyo 12, 2021 sa Barangay Guruyan, Huban, Sorsogon. Ang mga lumber para mientras nasa kustodiya sa ngunyan kan Barangay Captain kanasambitan na lugar. Ang mga initulos man na dadarahon sa Penro Sorsogon para sa nagkakanigong disposisyon. Kakasuhan man ang mga personang mapapatunayan na imbwelto sa insidente ta ini malinaw na pagbalgar sa Presidential Decree 705 o Unrevised Forestry Code of the Philippines. Ang DENR sa pamamayo ni Regional Executive Director Francisco E. Emilia Jr. padagos na pinapakusog ang mga operasyon kaini laban admanin suporta sa publiko sa paagi ng pagsumbong kung anuman ang maisihan ng mga pagbalgar sa ley manunungod sa kapalibutan. Mientras tanto, binilog kan DENR ang Environmental Law Enforcement and Protection Service o ELEPS sa paagi kan sarong administrative order na pinirmahan ni DENR Secretary Roy A. Cimatu. Ang ELEPS ang temporaryong serbisyo kan DENR manunungod sa law enforcement mantang pighahalat na maaprubahan ang Environmental Protection and Enforcement Bureau o EPE Bill kan Senado as in House of Representatives. Sigon kay Secretary Cimatu, binilog ang ELEPS tanganing ipromotir ang epektibo as in makusog na enforcement kan environmental laws, ma-establishar ang coordinative mechanisms, magamit ang siyensya as in teknolohiya as in ma-develop ang mga personahes na mapadalagan sa mga existing law enforcement units arog kan Environmental Protection and Enforcement Task Force, Philippine Operations Group on Ivory and Illegal Wildlife o POGI, as in ang iba pang Enforcement Task Force kan DENR. Ang ELEPS iyo ang may kapangyarihan na mag-enforce kan mga environmental laws, magpapundo kan mga ongoing violations, mag-aresto, magmanihar kan mga nakonfiskang items, magkondusir ng investigasyon, pagpreparar para sa prosekusyon kan environmental criminals hasta sa execution kan desisyon kan korte. Mientras tanto, pigsugo man ni Secretary Cimatu, si DENR Undersecretary for Enforcement Benito De Leon na magtaon in capacity building as in enforcement training sa mga enforcement officers. Tiring man na daima-issue ang DENR nin mga firearms sa mga forest protection officers, mantang daipa aprobado ang EPE Bill. Piglinaw man ni DENR Undersecretary for Solid Waste Management and Local Government Units Concerns, Benny D. Antiporda, na haloy nang nagibo ang ahensya nin mga paagi para sa maayos asin marehabilitar ang manlain-lain na river system sa nasyon, iba na ang Pasig River. Linuwas ni Antiporda ang pahayag na ini katakod kan sa iyang paglinaw sa sinabi sa sarong global study na ang salog kan Pilipinas inaapod na top plastic emitters. Sa sarong press conference ni Antiporda, sinabi niya na bago pa ang publication ka nasabing pag-adal, ang DENR nagkondusir na nin kadakol na initiatives as in efforts sa environmental protection and conservation sa irarom kan pamamayo ni Secretary Roy A. Cimatu. Ang ocean-led study na liluwas kan sarong International Journal of Science Advances ang nagsabi na ang Pasig River sa Pilipinas ang saro sa mga salog na kaiba subuot sa top 10 sources kay ocean plastic pollution. Dagdag pa ni Antiporda na ang solid waste management nagigibo ning aksyon, partikular na sa mga agihan kan tubig, paduman sa dagat, bako lang sa paagi kan manlain-lain na mitigation strategies, teknolohiya, as in enforcement laws,
pati man sa manpower. Sa ngunyan, igwanin maabot sa 11,546 na material recovery facilities o MRFs na nagibo asin na itao sa 14,450 na barangay sa bilog na bansa. Ini ang katiripunan ka mga bareta sa DENR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sa giraray, saro pong makakalikasang aldaw sa satuyang mga paraan tabay. Good morning po sa mga pag-iriba ko digde sa Regional Strategic Communications Initiative Group. Good morning kay Sir Ariel, kay Jade, kay JR, asin man kay Miss Summer. And good morning man po dyan sa nagdadangog sa tuya sa Conservation Development Division, si CDD, and sa piriming nagdadangog sa tuya from Penro Albay, kay Sir Angel Montecastro, kay Ma'am Judith Baron, good morning kay Sir Nick Jonaldo, kay Ma'am Ivan Mercado, and sa mga maigos na personahes kang Technical Division and Management Division kang DENR. Marhay na aga po sa Indogabos. Kahapon po, pigselebrar ta ang World Nature Conservation Day. So, pigseselebrar ta po ini kada taon tangani na magirumduman ta sa satuya na ang kapalibutan po iyo ang satuyang kakampi na ini po nagtatao sa tuya kang gabostang pangangaipo puon sa malinig na paros, tubig, pagkaon, mga raw materials para sa satuyang mga harong, sa satuyang gubing, sa medisina, asin dakol pa pong mga bagay. Kaya po, sa selebrasyon kang World Nature Conservation Day, ipapagirumdum po kang DENR, kang samuyang departamento, na kita po magtipid. Magtipid po kita kan sa tuyang mga resources naturales. Paano ta po inigigibuhon? Magtipid po kita kan sa tuyang tubig. Kung di po gagamiton, palsukon ang gripo. Asin man po kung warang nagagamit kang enerhiya o ang ilaw, pwede tamang po ining palsukon. Asin, dakulan pa pong bagay na kita makakatabang sa satuyang environment, sa satuyang pakikisumaro kang selebrasyon ta po sa World Nature Conservation Day. So sa Giraray, maski kahapon po ini naganap, Happy World Nature Conservation Day. Asin pigpapasalamatan po kang samuyang departamento, ang gabos na mga partner agencies, institusyon, asin mga stakeholders na nagtatabang sa pagprotehir, pagmanihar, pagkonserbar, kan sa tuyang mga resources natural. Thank you so much po sa samuyang mga partner agencies. Asin sa ngunya na aga, maugmahon po kita kasi ang kesta po ngunyan ay sarong forester and siya po ang regional CBFM coordinator. Pero bago ko po sa Indo ipamidbid ang magayunta pong guest, aanyayahan ko po kamo na pwede po kamo sa iyang mag-text kan sa indong mga kahapotan. Pero sumedyo, bako man dapat mapagal. And gaanyayahan mi po kami po kasi igo kaming tigtatao na mga eco bags ay di nahihiling sa satuyang spirit. Ini po, I am eco-friendly. Napailing ko naman po ini last time. So, para po kamo manggana kang satuyang mga eco bags, asin, paano ini? Vlogger. Ini po, water bottles. Yan, may green po kita and may blue. Kapag po kamo nag-text sa samuya, pwede mi po kamong tawan ki premyo kasi po kami tiga advocate mi po talaga ang di kita magparagamit ki mga single-use plastics. So as much as possible po, nagtatao kami ki mga eco bags and water bottles sa tuyang mga listeners. Paano po kamo kaini manggagana? Mag-text lang po kamo sa muya kung ano ang pwede nindong maikatabang sa environment bilang sarong namamanwaan sa satong kapalibutan. Kasi i-text po nindo sa muya ang sa indong pangaran and kung hain po kamo niyan. And pwede man po kamo mag-send ki kahapotan and greetings. So, last week po sa satuyang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta, ururunan ta po ang tungkol sa mga mangrove o bakawan sa satuyang rehiyon. Nakaiba ta po ang matibay asin ang mabuot na si Ma'am Ayla Denise Trinidad, kang Conservation Development Division, digdi sa programa ta, kaiba ta si Ma'am Ancila Wenco kang DENR. Pigdiskutir ta last week ang estado kan sa tuyang mga bakawan, asin ang mga programa at polisiya sa pagprotuhir ka ini.
Tusog po po digdi na pag-ulayan taman last week ang penalidad sa kung si Isay man ang mabalgar sa mga lay na nagpoprotehir sa satuyang mga bakawan. So sa ngunya naman po na aldaw, pag-uurulayan ta naman ang tungkol sa community-based forest management. Maugma po kita ta makakaibahan ta sa satuyang programa. So sabi ko po kanina, ang DENR Regional Community-Based Forest Management Coordinator via Zoom. Siya po si Forester 2, Russell Balaoro. So, good morning, Ma'am Russell. Good morning po. Good morning po sa ating mga listeners. So, ma'am, punanta na po ang kahapotan. Ano po tungkol sa CBFM? Ano po ining pighahapod tang community-based forest management? As in, ano po ang konsepto kaini? Okay. So, ang Community-Based Forest Management o CBFM ay programa ito ng DENR. Ito ay nagpo-promote ng reforestation and sustainable management of forests. Meron tayong tinatawag dito na CBFMA or yung sinasabing CBFM Agreement. Ito naman ay between DENR and yung people's organizations po natin. Sa agreement na ito, sa kasunduang ito, napapaloob na pwedeng gamitin ng mga PO natin at pwedeng gamitin at i-develop ang mga forest resources sa loob ng 25 years. So ang agreement na ito, naglalayon ito na matulungan ang partner POs na makakuha ng mga investment capitals, ma-identify nila yung markets, at yung makabuo sila ng marketing capabilities. So, And ano yung mga And pwede ang mga qualified naman po na pwedeng maging partner po natin dito, na pwedeng bumuo sa mga people's organizations ay yung mga community na naninirahan malapit doon sa area or yung mga indigenous people po natin. So, arin po, ma'am, nagpuon ining community-based forest management. Okay. Actually, nagsimula ito noong 1995. Noong 1995, na-adapt itong CBFM as national scheme to promote sustainable forest governance. Yung scheme na ito, na-involve doon yung activities like timber harvesting, agroforestry, at saka yung livestock raising. And then, noong 2005 naman, in a national level, nagkaroon tayo ng 5,503 CBFM projects. Kung kaya, doon nakilala ang Philippines na pioneer sa Asia for the successful implementation of CBFMA. So, kang 1995 pa po palan ini, ma'am, nagpuon. So, bako lang palan kita sa Pilipinas ang igwang CBFM projects. Buong sa Asia po, igwa din po kaini. Tama Yes, po ba, ma'am? Opo. So, ini pong CBFM, ano po ang objeto kaini or objective kung tatigigibo sa DENR ang CBFM? Okay po. Siyempre, sa panguna, ang pinaka-main talaga na objective nito, ang general objective nito ay yung to protect, rehabilitate, manage, conserve, and utilize the resources while ini-improve yung mga pamumuhay ng mga upland communities po natin. So, yun po. Kanina, Ma'am Russell, nabanggit mo ang sustainable forest management. Pag sinabi mo pong sustainable forest management, ano po ang ibig sabihin kaini? Ano po ang mai-imagine kang sa tuyang mga paradangog kapag tinaramtang sustainable forest management? Ito yung sa simpleng salita, sa pananalita po, ang sustainable forest management po. Dito po kumbaga may harmony ang paggamit ng resources at the same time nako-conserve yung resources. Hindi siya nauubos. Nasa-sustain siya, hindi lang yung parang kuha lang ng kuha. Dapat mayroon tayong mga activities kung paano ma-maintain at masusustain yung mga resources. So, dyan po sa tigsimbag mo, Ma'am Russell, tungkol sa conservation ng satuyang resources. Ano po, i-greet din po palan kita. Happy World Nature Conservation Day. Napaka-timely po kung si imong simbag ta actually, digdi sa pagselebrar ta kang World Nature Conservation Day, piga-imbitaran ta po ang mga tao na magtipid ang satuyang mga resources na di po kita basta-basta magpara gamit na using without thinking. Ano po? So, ini po palan,
interconnected po siya sa sustainable forest management. Tama po ba, Ma'am Razel? Yes po. Apo. So, ini po na CBFM, ano po ang, iba po ba ining legal basis or iba po ba kitang tigsusunod na lay or polisiya galing sa DENR? Kung taano po ano ta siya, po-promote as in tigigibutab to protect our environment. Yes po, meron po tayong DAO 2004-2029. Dito po napapaloob kung paano tayo magbuo ng mga plano, paano yung mga activities na ginagawa under dito sa nasasakupan ng CBFM. So dito napapag-usapan din, dito na-discuss yung pagbuo ng CRMF, yung Coastal Resource Management Framework, kung saan napapaloob yung mga nagiging gamit nung area, yung mga proposed activities in a certain portion of area, kung anong nararapat doon. And yun naman ay with consultation with the people's organization na nandun sa area. So, iba po palan talaga kitang legal basis as in basihan sa implementasyon ta kang community-based forest management. Ma'am Russell, pasalamatan ta ka lang po palan kasi tigpaunlakan mo kami digdi sa tuyang programa. Maski po syempre igwa po kitang pandemya sa ngunya na panahon, dai po ito kaulangan tangani na magpundo kita na maparikas ang satuyang information and education campaign. Taarag po kayo ni maski via Zoom nagtatao po kita impormasyon. As in, nagpapasalamat kami sa CDD sa pirmi pong pagsuporta sa mga initiatives kan satuyang opisina arag po kaining mga radio program. So, invite mo lang po Ma'am Russell, ano ang mga listeners kung may kahapotan ka mo, as in, suggestion, manunungod po sa environmental protection, as in ang satuyang tungkol sa CBFM, pwede po kamo mag-text or mag-message sa samuyang Facebook Live, naka-Facebook Live pa na po kita sa DZGB, and nadadangog man po kita on air. So, pag nag-text po kamo, again, may premyo po kamong water bottle, and igo po kitang blue and green, and also, eco bags from DENR. Ang nakalaag po digdi, I am eco-friendly. Ano po, Ma'am Russell? So, aputan ko po girare, ano po ang mga programa under this CBFM project? Iba po ba ining mga programa under this project? Actually, meron po tayong partnership with DAR, yung CBFM CARP. Pero aside pa doon, meron tayong activities, mainstream activities na related po dito sa pagbuo ng CBFM. So, meron kami community organizing or PO formation activities. So, yun nga po, kinakausap namin yung mga people's organizations. And meron din tayo, yearly, meron din tayong ginagawang CRMF planning workshops. And then, dito na po yung sunod, yung CBFM CARP activities. Ngayon, meron po tayong agroforestry and livelihood projects. Sa agroforestry naman, agroforestry development, meron tayong mga activities doon kung saan yung mga people's organizations po natin ay engage sa mga rehabilitation activities. While naman po yung isa, yung livelihood or financial subsidy na activity, ito naman po sila yung in terms na yung may project sila na sisimulan. Small time marketing, yung may mga may mga binibigay po na mga equipments. And then, kasabay po doon sa activity, sa pagbuo ng mga ganong activities po, meron po tayong kinakandak na site assessment prior pa doon sa pag-propose ng area. And meron din tayong socio-economic and environmental baselining na ginagawa. Ito yung nag-i-interview kami nung existing status o ng socio-economic na status ng mga community doon or ng people's organization members. And syempre yung pangatlo, implementation na monitoring and evaluation ng activities, kung ito ba ay nagagawa alinsunod sa work and financial plan. And then meron din tayong activity na impact assessment. Doon naman po yung mga after 5 to 8 years meron tayong ina-assess natin yung may mga previous na activities natin or yung mga people's organizations na may in-implement na project
nung mga nakaraang taon. Ngayon naman po ay ini-interview po ulit sila para makita yung range ng impact sa kanila po. And then, ngayon nga po, from time to time, nag-visit naman po yung ating mga kasamahan papunta sa mga field offices para i-monitor po yung mga dating projects at saka yung mga existing projects po. Nakulaon palan po ini Ma'am Russell ang saklaw kang community-based forest management. Bako lang siya simpleng proyekto. Dakulon palan po as in dakulon din ang gigibuhon kang satuyang POs tangani na makatabang sa satuyang environment kasi po I believe di ba 25 years ang grant kang DENR sa ano po Ma'am Russell. Igwa po kitang simbag kang satuyang bisita digdi. Ang sabi niya po sabi ni Ms. Summer, makakatabang da po siya sa kapalibutan sa paagi kang dai pagtapok kan mga ginamit na face mask sa mga water bodies araw kang ilog asin mga dagat. Asin sa iya man pong sinabi na kita dapat maging responsable sa pagtapok kan sa tuyang mga basura. So igwa na kitang simbag Ma'am Russell kung paano makakatabang ang mga tao ang sa tuyang mga namamanwaan sa tuyang kapalibutan. So balikan ta po ining dakulang proyektong CBFM. Sa ngunyan po ma'am na taong 2021, ano po ang estado kang CBFM? Ayun po. So actually sa estado natin ngayon, meron sa buong Region 5, meron tayong 118 na mga people's organizations. Pero ang ngayong 2021, meron tayong 19 people's organizations na nag-i-implement ng agroforestry project at meron din tayong isa na nag-i-implement ng livelihood or financial subsidy. Sa Albay, meron 2 na agroforestry, Cam Norte, 4, Cam Sur, 7, Masbate, 2, at yung isang livelihood or financial subsidy ay nasa Sorsogon. Apo. So, yun lang po ang meron. Meron din kami po pala, invite ko din po pala, ngayon po pala, meron happening right now doon sa aming venue ay meron kaming organizational development, management training and planning workshop na ginaganap sa kasalukuyan. And meron din po pala kaming gustong i-share sa inyo na innovation ng aming team. Ano po So yun? meron po kaming tinatawag na Tatak CBFM 5. Ito po yung Tatak CBFM 5, meron kaming show para ito po sa pag-showcase ng mga products ng ating mga mga ka-partner na mga CBFM POs. So magkakaroon po kami, meron na po kami Facebook business page, please like and share, Tatak CBFM 5. And meron din po kami, nag-request na rin po kami, and sana po ma-approve ulit, yung installation po ng booth sa ating DNR lobby. Dito po natin ilalagay ang mga products po ng ating mga people's organizations. Marami mga handicrafts, at saka kung mga food products po nila. Ito po ay adjustment namin at innovations towards the new normal. Parang tulong na din po sa mga kasamahan natin pong people's organizations po. Yun Actually, po. magayonan man ini ma'am na idea na magkaigwa po kita booth kung sa ininda i-showcase ang sa indang mga products. Ano po ang example kang mga products kang POs ta? Meron dito madami. Merong bayong out of Caragumoy. Abaka meron din po. May tsinelas. May iba pwede sa hotel na tsinelas. Meron din mga coco choir tsinelas. Tapos merong lagayan ng tissue at doormats. May walis tambo. At marami pang iba. May bags. Marami pang iba. Ang dami. Mayroon ding iba mga food products gawa ng mga people's organizations po. So, ini po actually naugma ako kasi maski aramta po na may kadipisilan niya na panahon dahil sa pandemic, pero di kita nagpupundo na mag-isip yung mga innovations na nga ni ma-showcase ang satuyang ang mga people's organization as in man ini po nakakatabang din sa indang livelihood. Ano po Ma'am Russell? So aputon ko lang po, siguro nag-curious ang satuyang mga listeners na paano po maka-join sa rong CBFM project. Kung sinda sa rong organisasyon
paano po sinda makalaog digdi? Ano po ang requisitos or requirements kay inyo? Kagaya po ng nabanggit ko kanina, yung mga qualifications kung sino ang pwede maging kasali sa CBFM. Yung dapat po kasi ang kinoconsider namin, dapat yung mga community, ang priority po kasi yung mga community na nandun po sa vicinity kung nasaan po yung CBFM area. Opo. Pwede rin po yung mga indigenous people po kung meron po doon sa area. So definitely, ito po kasi yung mga organized group of people na within the community or within the area kung nasaan man located yung CBFM po na may 10-year instrument po. Igo kitang texter, Ma'am Russell, ano po, from 8811, last number niya po. Diyos marhay na daw po, Ma'am Russell and Joanne. Kung maaprubahan po ni Pangulo na bigyang armas na baril ang mga forest ranger, ano po ba ang mga advantages and disadvantages nito? Ma'am Russell, ano sa tingin mo? Since, di ba po, nasa field lagi din ang CDD. Since nasa field kayo, nakikita ninyo ano talaga ang nangyayari on site. Pabor ka po ba na magkaroon ng armas ang mga forest rangers natin? And ano po ang advantages and disadvantages nito? On my personal opinion po, pag issue kasi ng arm, yung mga ganyan, medyo kailangan kasi ng discipline and kailangan ng proper training. Kagaya po baga ng mga kapulisan natin, army, ilang taon bago sila nakahawak ng actual na ganun. I mean, bago sila na-awardan ng ganong ng kakayahan ng licensed man na magdala ng ganong armas. So I think, on my personal opinion, sa ngayon siguro mas magiging okay para sa akin kung may proper training na, and I guess taon kasi yun, hindi lang basta pag sinabing, yan, license ka na, parang gano'n. So dapat may proper training and discipline po in terms sa paghawak ng mga ganyang armas po. Ini po ata kasi ma'am na texter ta, base ini duman sa news ta kanina tungkol sa bagong tigbibilog na Law Enforcement Office kang DENR. So iyo po baga so EPEBIL ang Environmental Protection and Enforcement Bureau. Pero ang sabi po duman sa news kanina na dai po ma-issue ang DENR ning mga firearms sa mga forest protection officers matang dai pa man po aprobado ang EPEBIL. Siguro po kaipuhan tama ka po duman nakaipuhan ni masusing pag-adal as in law kaipuhan mo na maaprobahan ang lay bago ini ma-implementar. So sana po sa texter na simbag mi po ang sa imong kahapotan. Ano po, baka may mga gusto pa po mag-text, kayang-kaya po yun simbago ni Ma'am Russell Balaoro. So, iba pa po ako sa imo Ma'am na kahapotan. Since kanina, dakulon ka pong tigsabi ng mga aktibidades na pwedeng gibuhon kang mga people's organization sa laog ang sarong community-based forest management project. Araw po kang agriculture, livelihood, as in mga socio-economic activities. Ini po, mga allowed na gibuhon. Iba po bang mga pinagbabawal o mga illegal na activities na data pwedeng i-implementar sa laog kang CBFM area? Ayan po. So para sa kaalaman ng lahat, syempre po ang CBFM area ay napapaloob po ito sa ating forest land. So ang mga batas manungod sa pag-manage ng forest ay sumasaklaw din sa amin. Syempre meron tayong mga provisions, special provisions lang halimbawa. Linawin ko lang po doon sa ilan ang mga activities kasi that involve extraction, like halimbawa maglalagay ng maghuhukay o basta mag-extract ng mga bawal din putol ng puno doon syempre nang walang permit kasi may mga kaukulang permit na dapat i-accomplish muna bago ang timber harvesting activities. Pero maliban doon, halimbawa, bawal yung extraction like maghukay ng lupa, ganyan, establishments ng mga infrastructures na permanent infrastructures, bawal din po. So mga ganun lang din po na mga activities ang medyo nililimitahan or binapagbawal po doon sa mga CBFM area po.
And kasabay na po doon, syempre yung mga forestry laws na ina-apply po sa atin. Sa loob po ba, ma'am, kang CBFM area, allowed po ba ang small-scale mining? Ay, hindi po. Hindi po. So, saro po pala ining act na daitiga allow sa laog kang CBFM. So, halimbawa, ma'am, ako sarong People's Organization President. Tapos, may ginibo kaming illegal act sa loob ng CBFM area. Ano po ang, iba po bang katakod na penalidad na pwede sa kuyang ipataw kung ako magbabalgar sa agreement between our People's Organization and the DENR? Apo. Actually, any violation po na nakalagay na dapat hindi kinakandak or any violation po doon sa agreement ay magre-resulta po sa termination of the agreement. So, pwedeng termination po makawala. pala. Apo. So, ini ma'am, napag-urunan ta ang tungkol sa role kang mga people's organization. I mean, sa mga pwede nindang gibuhon. Ano naman po ma'am ang role ng DENR? Digdi sa CBFM project. Okay, ang role, pinaka-role po talaga namin dito ay syempre, mag-provide ng technical assistance doon sa ating mga partner POs. We go to the field, we organize them, and we provide yung mga updates kung meron man silang mas may magagandang maidudulot sa kanila, may i-share kami sa kanila, even sa pag-organize or sa mga general assembly, pwede rin kaming mag-guide kung paano ito ginagawa sa pagbuo at sa pag-maintain nila ng people's organization. And nag-a-assist din kami pag halimbawa may mga pag-propose ng mga projects for them, pero syempre with consultation and notice doon din sa mga natin kasamahan sa field offices natin, and at the same time doon po sa mga people's organization na involved po. So, digdi po kasi nabanggit mo na role kang DENR kasi po kita actually pirming technical guidance ang tigtatauta. Ano po, iba po ba na nai-encounter mo niya, nakadipisilan ang satuyang departamento? Katakod kang, syempre, COVID-19 pandemic, as in iba pa pong mga factors. Ano po ang mga kadipisilan? As in kung igwaman po, may mga issue po ba kita na pigkakahampang? Ngayon po kasi, hindi naman siya masyadong issue po, pero sa ngayon po kasi, kung meron man kaming na-encounter na hardship, syempre kung sa pag-provide ng technical assistance, sa ngayon, ang nagiging limitations namin, hindi naman super limitations, pero somehow, nare-restrict kami in terms of yung pagpasok lang naman from, may mga iba kasing provinces, nung mga nakaraan na medyo strict. So, minsan may iba kaming ina-adjust na schedule, kasi syempre may mga requisitos bago makapasok, like sa mga island provinces, na hindi masyado dapat timely din ang pag-accomplish or pag-comply doon sa mga hinihinging mga requirements bago makasampa sa mga barko, ganyan. Pero actually okay naman na nahahandle naman na po namin, and ito nga po kung kaya kumbaga yun nga po, planning ahead of time ang pinakamagandang ginagawa din namin. So ipina-project na po namin yan. Halimbawa may travel na ganito, anong kailangan. So nag-alat na kami weeks before pa, inaalam na namin lahat ng requirements. And pagdating naman po sa ating mga people's organizations, somehow, yun nga po, so pandemic, taghirap tayo ngayon. So, kaya nag-come up din kami doon po sa idea namin, yung tatak CBFM 5, kung paano namin matutulungan din sila somehow na ipupull namin yung mga products nila and ma-showcase po namin and tutulungan namin silang ma-market po yun. So, yun lang ma'am, hashtag tatak CBM5. Termi mong madaling matandaan, tatak CBFM5. So, Ma'am Russell, kanina, duman sa nag-apot na pwede ba, ano ba ang mga disadvantages at advantages kung magkakaigwa i-firearms ang mga forest ranger? Katakot po ka ito. Aputan ta ka man po, igwa po bang mga threats sa implementasyon kang CBFM project? Sa part kasi namin po parang hindi pa ako personally hindi pa ako naka-encounter na
nagkaroon kami ng threat in terms of pero siguro mga minor lang po na like pag minsan 'di ba po pag nasa field, meron tayong makikita tapos isisitahin, ganon. Pero kumbaga, syempre kasama na siya doon pero hindi naman talaga grabing yung may although minsan talaga nakaka-encounter ng halimbawa may gulo. Yan lang naman ang minsan pag halimbawa may hindi maiwasan, minsan may gulo doon sa area. Pero syempre parte ng trabaho kailangan gawin. So kailangan puntahan pa rin. Yung man lang parang kumbaga hindi naman sa amin mag-emanate ng gulo kundi talagang minsan kailangan namin pasukin yung kahit magulo o mahirap na lugar, kailangan namin maabot, kailangan namin puntahan para ma-support namin yung people's organization na naandun. Pero siguro po in nature talaga mga hospitable kaya talaga ang mga Bicolanos. Kaya kita sa DENR, pirmi din na smooth sailing ang satuyang mga proyekto sa satuyang mga partner na people's organization as in sa satuyang mga LGUs. Tama po ba, Ma'am Russell? Yes, so kaya kumbaga hindi naman kami masyadong nahihirapan makipag-coordinate o makipag-usap sa people's organization or sa community na nandun po. So, kamusta po ma'am ang partnership with the LGUs? Kasi aram ko po ining CBFM is, syempre may jurisdiction din po digdi talaga ang mga local government units. Ta ini po sa indang kumbaga ambit of jurisdiction. So, kumusta po ang satuyang partnership with them? Okay po. So, dito naman po kami, pinapractice kasi namin, di ba, sa lahat naman po ng proyekto, lalo na kapag proyekto ng ating agency, bago pa kami pumasok sa jurisdiction ng mga munisipyo o ng probinsya, bago pa yon nagpapadala na kami ng letter at saka nakikipag-coordinate kami on-site. Kapag nandun na kami, dadaan kami para mag-courtesy call doon sa LGU. Yun, nilalatag namin kung anong meron, anong projects po, sino po, anong barangay, sino po ang makikinabang dito. And most of them naman talagang natutuwa sa ating mga proyekto. Nang sabi, maganda yan, maganda yung ganyan. Lalo na ngayon po, pandemic ang panahon natin ngayon. So, kailangan ng mga alternative source of income ng ating mga kababayan. So, tuwang-tuwa naman po sila and napaka-participative po nila. Yung support po nila ay talaga naman binibigay po sa atin. Kaya kami din po ay natutuwa pag ganun. So, that's good to hear po, Ma'am Russell. Ikaw din kitang nag-comment sa satuyang Facebook Live, si Sir Mike Sniper. Good morning sa imo, Sir Mike Sniper. Thank you sa pag-comment. Ang sa iya pong hapot, sa iyo po pwede magreklamo kung ang sarong barangay wala ki proper waste disposal. Sir Mike Sniper, sa iyo pong barangay ining mention mo na warang proper waste disposal. Actually po, ang solid waste management po is under the Environmental Management Bureau po, kang DENR. Pero ang mga local government units po, sinda po talaga ang may direct arm. Tangani po i-regulate ang mga waste disposal sa indang barangay. So kung ini po ang aapot mo po is barangay, madiretso ka po muna sa local government unit nindo kung saan po iyang syudad, kung saan munisipalidad po. So duman po muna ang madiretso kita, as in kung dahil po ini ma-resolve, saka po kita sa Environmental Management Bureau. So sana po Sir Mike Sniper, nadangog mo sa samuyang simbag and we wish na ma-resolve din po kung sa ing barangay ini na warang proper waste disposal. Ano po, have a great day Sir Mike Sniper. So Ma'am Russell Balaoro, balik po kita sa community-based forest management. Aputan ko lang po, ano po ba ang role kang public in general sa pagprotehir, pagkonserbar, as in pagmanihar kang sa tuyang kabubuldan? Kasi usually po talaga DENR, since kita po talaga ang environmental arm, as in katabang tadigdi ang mga people's organization and iba pang mga stakeholders. Pero paano naman po sa tuyang mga communities, ang general public, ano po sa iling mo ang siindang maitatabang para sa satuyang forest protection? Okay. So in terms of environmental or forest protection na activities na pwedeng maigawa ng ating mga kasamahan sa mga kababayan, in terms of protection kasi, halimbawa,
Kasi tayo, ang lahat naman ng bagay na ginagawa natin o kung may gusto tayong pagbabago na mangyari sa ating kapaligiran o komunidad, lahat naman ito ay magsisimula sa atin. Lahat ito magsisimula sa sarili natin. So, simulan natin sa sarili natin. I-practice natin ang mga nararapat lang. Iwasan ang pagtatapon ng basura. Magtanim kung pwede naman. May lupa sa bakuran, pwede naman tayong in our simple and little ways, kayang-kaya natin makatulong sa ating kapaligiran and sa kabundukan. And maliban pa doon, in terms of protection, meron po kaming mga offices na naandyan sa, meron pa kaming mga field offices, meron tayong PENRO at saka SENRO, and even meron tayo itong main office, sa DNR Regional Office. Kapag meron pong activities na alam nyo at tingin nyo na nagva-violate sa ating forestry laws or na nakakasira sa ating kapaligiran, pwede po natin ito ipaabot. Ano po, may mga contact numbers naman po, mamaya baka siguro pwede natin i-post po yung hotline po natin. And kung may mga kakilala naman po tayo, pwede po tayong ilapit yung concern natin doon. Kumbaga, yun lang po, lahat tayo may responsibility. Gawin po natin ito para sa ikabubuti po natin at ng kapaligiran at ng buong bayan po. Magayunon, Ma'am Sue, sa imong simbag tungkol sa kung ano ang maitatabang kan sa tuyang publiko na sa tuyang ma-conserve and protect ang ating natural resources, especially po ngunya na pig-uulayan ta ang forest protection. So, Ma'am, i-greet ko lang din pala na lingawan ta i-greet ang mga kairibata dyan sa Office of the Regional Director, especially kay Ate Tess, Ma'am Tess. Permi po kayo nagdadangog sa tuya as in sa DZGB. Good morning, Ate Tess. Ikaw, Ma'am Russell, may gusto ka po bang i-greet dyan sa pagkiriba mo? Meron po, ang kabiling-bilihan sa akin talagang isa-shoutout ko po sila. Sige, Ma'am, pwede mo i-shout out. Shout out po sa aking mga CBFM family na nandyan ngayon sa ANA. Kakanda kami ngayon ng training and planning workshop. And syempre sa PFMS family, CDD family, and DNR5 family. So yun po. So ulitin ko lang po ulit, invite ko po kayo na i-like and share ang aming FB page, Tatak CBFM5. Ang ibig sabihin kasi ng tatak, tiyak ang pag-angat kung tuluyang alagaan ang kalikasan. So yun. So, again, Ma'am, ano po ang ibig sabihin kang tatak? tiyak ang pag-angat kung tuluyang alagaan ang kalikasan. Magayon pala ang meaning ng tatak CFM5. Hanggang na rin po, Ma'am, ining training po nindo sa A&A. Hanggang bukas na lang po, nagsimula pa kami ng Tuesday kasama ang ilang CBFM POs at saka yung mga kasamahan po natin sa field offices po. Ayun din po pala, babatiin ko rin po yung mga kasamahan namin na nasa field offices na umattend din po ng training na ito po. Gabos po ba na field offices kaiba digdi sa training, Ma'am? Hanggang Masbate? Yes po. Yung iba po kasi nag-participate na lang po din via Zoom, yung mga hindi po maka-travel. Magayon po ining igwa po kamong pa-training dahil nagpupundo ang satuyang search for knowledge and pirmi dapat po kita na hungry for learning. Ano po, na di kita dapat maging stagnant sa kung anong aramta. Dapat pirmi kitang open to learn, relearn, and unlearn. So nauugma po talaga ako kapag nadadangog ko na igwang mga opportunity na tigtatao ang satuyang departamento. Tanganing di kita magpundo sa pagkakaigwa kidagdag na kaaraman. So Ma'am Russell, ano po ba ang sa imong agyat sa publiko? Igwa ka pa po bang tataramon sa inda tangani na makatabang? As in, kung ano pa po ang announcement na gusto mong itarap? Ayun po. So, bago po ako matapos sa ang gusto ko lang, mag-share lang po ako ng quote. Galing kay Henry Ford. Coming together is a beginning, keeping together is a process, working together is a success. So, yun po, pagtulong-tulungan po natin para po sa ating kapakanan at sa kapakanan po ng ating kapaligiran. So magayunan iyan na quote na tig-share mo sa muya, Ma'am Russell. And dakulon kaming naokodan actually sa
sa topic tangon yan tungkol sa CBFM, and kami maugma na pigpaunlakan po kami pirmi actually kang CDD, pirmi kaming hand in hand ang satuyang organisasyon, ang satuyang grupo na makataon ng information and education sa satuyang mga paradangog. So again, thank you so much, Ma'am Roxy Russell Balaoro. Ang Forester 2 as in ang regional community-based forest management coordinator kang CBD. Thank you, Ma'am Russell. Thank you so much din po. So, anuhan ko po ining time na i-share sa Indo kasi po kami digi sa DENR, iba po kaming activity na tigla-launch. Iyo po ang Hugot para sa Kalikasan. Let your voices be heard. Join the Hugot para sa Kalikasan 2021 DENR 5 Virtual Poetry Slam Contest. So, aram ko po, dakulon digdi sa tuyang mga listeners ang matibay sa virtual slam poetry. So, kami po sa samuyang youth desk, igo po kasi kitang coordinator, yan po si Jade and si Ann, may tigluto po sindang sarong magayon na project, iyo po ang slam poetry, Hugot para sa Kalikasan. So, tigaingganyar guman po ang gabos na listeners, as in, sa mga kaakian po na nagdadangog, pwede po kamo mag-gibo or mag-compose kang sa indong poetry piece. And i-visit po nindo ang samuyang Facebook page, ang DENR Bicol. I-like po nindo ini. And maiiling po nindo ang pinaka-latest ni pong announcement tungkol sa Hugot para sa Kalikasan. Kasi po ini, actually, igo siyang mga premyo na nagahalat. Na-share mo na ang sa imong art, ang sa imong poetry, at the same time, nakatabang ka na sa satuyang kalikasan, nagkaigo ka pa ng premyo. So, ini po ang samuyang bagong aktibidad. Let us support our youth po, and let us support ang virtual poetry contest ng DENR. So, kami po mahalat kung sino mga entries, as in kung ano man po ang mga magigibo nindo na magagayon na pieces tungkol sa yung mga hugot para sa kalikasan. So, maugma po ako. Siyempre, natapos na po ang satuyang programa, ang Kapalibutan ta at Amanon ta. Nakaibahan ta po today si Ma'am Russell, Forester 2, Russell Balaoro, kang CBFM. And ako man po si Giraray, si Joan Mariscotes from the Regional Public Affairs Office sa irarom kang matibay na leadership ng satuyang Regional Executive Director Francisco Emilia Jr. sa SO3. At ito po ang ating programa, Kapalibutan ta at Amanon ta. Sa indong nahinanyog, ang